Hello po mga ka-DFL. Ngayon po kami po ay magpo-food trip lang po dahil medyo naging busy po kami sa nakaraang linggo. Noong nakaraang linggo, kakain lang po kami ng konting salo-salo. Bali hindi na po kasi nakakapabayan yung mga senior natin. Kami na lang po yung umorder sa bayan. Tapos dinala na lang namin dito sa farm para dito na lang kami magsalo-salo. Guys. Para iwas virus na rin. Yes, dito na lang tayo. COVID-free. Sa ilalim ng dragon fruitan. Ate Paseng, anong masasabi mo sa ating Food trip. Thank you po sa ka-DFL. Thank you, Kadiet. Ikaw, Mami Dragon. Hi guys. Nagpapasalamat po kami ng marami at ngayon Kain ng manok. may salo-salo na naman ang Team DFL. Yes. Dahil ano daw guys, mula daw nagka-chowking dito sa San Jose, hindi pa raw nakakapasok ng chowking. Antiligaya. Kaya pagbibigyan natin ang mga seniors. Pinagbigyan namin ang mga senior. Binila na namin ng chowking. Kasi bawal sila guys, kay mga senior, bawal sa bayan. Okay guys. Kami na nag-adjust. Kain! Tara guys, kain po. Try mo na. Manalangin. Mamaya na to. Ay, manalangin muna tayo. Before anything. Ama, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Magamit naming lakas sa aming mga paglilingkod sa iyo. Hinihiling namin sa pangalan ni Jesus, dakila naming tagapaglingkod. Guys! Maagang hapon. Ka-DFL, kain. Thank you po. Sila. Kain. Ale, yung tubig natin. Pasay yan. Guys, sugas-sugas na yung Okay, Pagbugwan guys, pagbugwan. Sino nakaranas nito guys? Yung mahuli, Mag-inom. Hugas na kami eh. Ikaw, Cha, what do you want? Ito kakainin lahat ko Yung walang ganito, pwedeng maghingi dito. Ay, lumpia. Ikaw, Mai. Oh. Sumay. Sumami Sumay ako. Allah. Sa'yo na yan. Bawal ko yung rice. Oh. Manok. Butchi. Pakastamit May yung tabo daw, ang ating mahiwagang tabo. O, palagay dyan sa gilid, Nes. Baka Lalak mabalit. O dyan, kuha ng lumpia. Rambutan. Dumawat kay Tina eh. Wala pa akong plato ni Chacha. Ito pala. And guys, wala pala si Ate Greta. Guys, sa ate, umuwi na. Meron lang po siyang nilakad na importante. Don't worry, babalik po si Ate Greta. Babalikan niya tayo, guys. Hindi niya tayo iiwan. day off. Sige, kumain ng kumain. Ayan, si Unes, pambanat. Yes, bitin. Pambato. Pinagtakan lang. Napagili. Kasama ang tingin sa chowpan. Sabali man natin yan. Ha? Sabali at chowpan gaan ko chowpan. Ato, sabali at matimalan. Magkaiba daw yung chow pa ng chowking. Shopping na restaurant. Sabali man natin tawangan mo akong. Guys, gumawa ako ng mga question para sa mga team. Bali ako na lang din pong magbabasa para matanong din natin si DFL para kasama siya sa tanungan portion. And guys, dito ang unang bunot. Tanjararan. Antay, saan ka magpunta? Ayoko mauna! May tumatakas, guys. Antiligaya. Ano daw? Magpandaw. Nakuha niyo Tanggalin tayo. Bilisan mo, baka sa'yo to. Amin antipasinga. Unang tanong. May Na, sabak. kay Camera May sabak. Girl. Unang tanong kay Camera Girl. Ito guys, ang tanong natin. Sige, go! Bilang camera girl / editor, ano yung nakunan mo sa camera na di mo malilimutan? Nakunan. Videohan mo ba? Alam mo na hindi mo malilimutan.
Hmm? Ano? Charot. Yung sa salapay. Hindi naman nabidyoan yun eh. Na video. Ano yun? Sa salapay. Si Hanawa. Ay, agad nakita na. Ano kasi yun? Sige. Yung nakabahag na si Hanawa. Shout out kay Hanawa. Nung yung pipicturean na lahat ng mga katutubo. Yung pag-upo niya. Yun, nagdagpas yung niya. Pero inilag ko rin kaagad yung camera. Yun daw niya guys, aksidente niyang nakuha na hindi niya na guys makalimutan. Kasi nakita niya lang. Okay, next. May Kuya Ulan. Yeah. Yan. Madaragan na lang. Jan dararan. Kadari lang man to. Ilang taon ka lang namamasukan dito sa farm? 7 years. 7 years. Ayan guys, bali 7 years na pong kasama namin si Kuya Ulan dito sa farm. Next. Tagal na pala. Wala ka bala kumalis. Joke lang yun Kay Auntie Joy, tanong. Auntie Joy. Kinig. Galit ka. Galit ay. Auntie Joy. Dahil sikat ka na. May plano ka bang gumawa ng sarili mong YouTube channel? Hindi ko naman kaya, guys. Wala akong kakayahan, guys. Si Ante, ako, guys. sagutin mo Ante. Ng ano. Kasi baka, Baka may plano ka na. iwanan mo na kami. Hindi. Daw guys, wala daw siyang planong gumawa ng sarili gawa niyang siya YouTube channel. Next. Kay Ping ulit. Tagilang Dali tanong lang to, ba yan? girl. Samahan mo lang tanggihan. Galit yung Anong nanay. kurso mo? Anong kurso ang natapos mo at ano ang naging trabaho mo bago ka naging camera girl? Business ad. Business ad daw siya. Tapos, Sa SM Cubao. Madami. Wala akong trabaho. Yung huli. eh, guys, naging ano pala naging SM girl. SM girl pala ito. Next, kay Mami Dragon. Anak pa. Go! Ma. Paano kayo nakapundar ng mga lupain? Usod ka dito. Mga lupain talaga. Ang dami. Guys, kasi bunga rin yan ng pinagpaguran ni Daddy Dragon. Yung una naming pagsasama, puro hirap kami, walang natira. Kinuwalat sa mga bisalupa. Pero sige lang. Hanggang sa nakasangla-sangla nga siya dito, ng tabi-tabi. Ay, doon na rin kami sumulit guys. Pero nagpaaral naman ng mga anak. Nakautay-utay lang din guys. Bunga ng pagsisikap. Dahil sa sipag raw at tiyaga. Saka mura pa kasi yata ang Lupa. global yun ng lupa. Sipag at Ngayon tiyaga kasi ni mahal Master Dragon. Next, kay Kuya Ulan. Nagkatuga yung masalit. Yung totoo. Kuya Ulan. Sa Gana ilang sa taon mong pamamasukan dito sa farm namin, May naipundar ka ba? ano yung masasabi mo kay Mami Dragon at kay Master Dragon? Nako! Mukhang nabasa na siya ah. Baka may sabaloob si Kuya Ulan. Nako, malalaman natin yan. Labas mo na Kuya Ulan. Sabihin mo yung totoo. Sabihin mo yung totoo. At least malaman namin. O, anong Kuya Ulan? Sagot! Wala daw. Natakot Sabi naman ni mama, Kasama ng tingin ni Mama, ayusin mo. Hindi ko na nga tinitignan. nagabog na ng apoy. Sige, sagot! Di Kuya Ulan! Kaya mo yan. Yung totoo lang ba? Mabait. Parang napalitan na. Sabi niya, mabait. Parang lumabas sa ilong ah. Ano ba Kuya Ulan?
Mabait na nga daw. Hayaan mo na, baka dagdagan niya pa ng ano yan. Mabait Negative. daw, guys. Next, kay Gigi. Yan na. Ninabangan ko. May naitulong ba sa'yo itong pagbablog natin? Meron. Ano yun? Ano? Hindi nakatulong sa akin, sa aking magulang. Nakatulong daw siya, guys. Mabait na na. Sa kanyang Mabait magulang. yan kasi. Ito niya yung mga nakukuha niya sound sa amin guys. Dinidirekto niya sa nanay niya. Diretso kay mama niya. Kay Auntie Arceli, shout out. Oh, next. Tapos si Alex, pag-iisipan. Next kay Gigi ulit. Akin ulit. O, bago ka naging team DFL, ano yung naging trabaho mo? Bulacan. Grocery girl! Grocery girl. Yan. Napakasipag na grocery girl. Shout out kay Sa Bulacan Busyang. po siya galing. Dahil po siya Merly. Dahil po nagka-pandemic, umuwi din po siya dito sa Mindoro. Busog na ako guys. Next po ay kay Mami Dragon. Manon. Mami Dragon! Okay. Ano yung di mo malilimutan na experience nyo sa inyong buhay bilang magsasaka? Parang alam ko yan ah. Alam ko yun ah. Parang alam ko yung naiisip ni mama. Isa lang yung naiisip namin guys. Ano yun ma? Guys, ang hindi ko unforgettable moment sa akin. Galit yung pagka-unforgettable ah. Na-scam kami guys. Bali 12 barangays kaming na-scam sa pinagbentahan namin ng palay. Ininda po namin yun ng ilang taon. Hanggang ngayon. Masakit pa rin. Hanggang ngayon, hindi pa nakuha At ng huli. sana, Joyce, kung saan ka man naroon, Joyce, Mary Joyce. sana maawa ka naman, ibalik mo yung mga pinagbentahan namin ng palay. Dahil hindi mo pinagpaguran yon, pinagpaguran ng mga asawa namin yon. Mary Joyce Gaudier at kay... Mary Joyce De Leon Gaudier. Yun ang buong pangalan niya. Ang asawa niya ay si William Dingkong na nagtatrabaho sa San Jose National High School. Noong hindi pa sila tumatakas. Ipatulpo na yan. Patulpo mo na yan. Matagal na namin tama kanyan, na. Nagkakain guys. ka pa naman ng manok ma, baka mahi-vlog ka. Sige na. Tama na. Bali guys, dagdagan ko lang. Bali guys, matagal na yung pangyayaring yun last ano pa. 2016? 2016 pa guys, nung sila Oo, yung mabuhay. birthday ni Years na Ping. rin. May 5 years. Tamang-tama sa Na birthday ni hanggang ngayon April. ay Sabi ko, hindi pa rin siya nahuhuli. Dahil, marami dito guys silang na Na biktima. biktima. Hindi lang po sila mama, marami po sila dito sa buong Occidental Mindoro, yung kanilang nabiktima. Pero sana po, inaasahan pa rin namin na mapagbayaran pa rin po nila yung Kumanyang din nagawa. ganun. Oo, kamay-kamay ko lang. baka may nakakakilala sa inyo guys. Pakitimbre na lang po. Pakitimbre daw guys kay Tulpo. Oh, ito guys ulit ang ating tanong. Talagang ano yan? Ma, kay Auntie Joy, Joy, Joy. Meron sabi mo. Malapit na po. Ikaw, Ante. Ante. Ano yung naitulong sa'yo ng pagbablog natin? Marami guys, marami. Mayroon po akong pinang grocery. Wow. Sana all. Yay! Ito na. Ano pa? Anong nabili mo ante? Water jug. Bagong pagkagahan. Bago naman na si Ines. May baso. May plato. Nakompleto niya na guys. Nakompleto niya na guys yung Thank you guys. yung gamit nila Akin sa na yan, may yellow kusina. pa. Ito naman guys kay Aisa. Oh, bago na. Sa pagbablog mo, ano yung pinakagusto mong episode? Ah. Ay, nalagyan niya ma. Parang di ko lang matandaan yung ano. Ano yung pinaka-favorite mong episode? Hindi ko sa ulo yung episode lang eh. Kung saan Hindi yung yung title. Kung ikwento mo na lang kung saan doon banda. Siyempre yung ngayon yung gusto kong episode, yung namimigay po kami ng mga relief goods sa mga katutubo. The best. Paano eh, nakakatulong po kami. Kaya sa aming mga sponsor, salamat po. Salamat po sa walang sawang pag-support. Tama po. Auntie Paseng, pabor ba ang asawa mo sa pagsasama? Okay lang ba sa asawa mo na sumasama-sama ka sa Team DFL? Sa
pagbablog po namin. Hindi ba siya nagagalit? Payag ba siya? Payag na payag, guys. Payag na payag daw Payag na guys. payag daw. Walang alinlangan yun guys. Kaya antipasing Kung ulit. kami magtanong ka lang. Ano yung una mong nabili sa sahod mo sa pagbablog? Lipstick. T-shirt, lipstick, eyebrow, ano pa ante? Siyempre hindi naman niya binili lahat. Sa bahay. Gamit din daw sa bahay guys. Yung, Lula, baso. yan. Ito niya yung matatanda Yan, kasi. yan guys yung talagang pinupundak nila yung Ginagamit. kasi ano daw sila yung pag nakikita daw nila yung nabili nila masayang masaya raw sila guys. Ayun yung ano, Pinaghirapan Yung niya. brands nila dun sa pinaghirapan nila. Kay Aisa, kung wala ang DFL, ano ka ngayon? Nga nga. Ano ka sana ngayon? proud farmer. Kasi ano, dati po kami sa Manila talaga, kaya lang nung nagka-lockdown nung March 16, nawala na po kami ako ng trabaho. Bali, ang alam ko po may babalikan pa ako, tapos April nag-declared po sila na magbabawas ng empleyado, kaya kasama po ako doon. Tapos sabay po kami ni Ate Joanne umuwi dito sa Mindoro nung June. Bali magwa 1 year na kami ngayon June dito. Kaya yun, naisipan namin ano na lang dito sa farm, tulong-tulong para mapalago namin. Yun lang. Okay. Next. Ay, kay Aisa ulit. Dami naman yan. Bilang isang May galit vlogger, ano yung na-experience mo na sinubok sa'yo ng tunay? Ayun na naman. Yun. Sagutin mo yan. Pass. Yung pas. Is pass. Never be back. Ano yung sinubok sa'yo? Ito na Naisipan naman. mo ba na ano na mag-give up na lang or Bali na experience ko yung nangyari noong nakaraan, alam nyo na yun guys. Siyempre, noong una, naisip ko rin mag-give up, pero sa bandang huli, naisip ko na sa team namin, kumbaga, marami pa kaming gustong tulungan. Yun, Pagsubok lang yun. pagsubok lang. Pagsubok kinaya lang naman yun siya? Kinaya naman siya guys. Pagsubok na kinaya din namin, guys. Buti nandyan si mama, si papa, at saka yung mga kapatid ko. At saka, syempre, ang buong team. Na tumulong para sa akin. Kasi kundi dahil sa kanya siguro, bumigay na rin ako. Yun lang. Okay. Iiyak na yan. Namin, guys. Sabi ko, maging matatag siya. Guys, isang tanong natin kay Mr. Dragon. Sa mga anak mong babae, sino yung madalas mong nautusan o nakakasama dito sa bukid? Oh, babae nga. Sa mga anak mong babae, sino yung mas madalas mong nautusan? Ay, baba, Isa. Sino pa? Aba, Sino? Hindi ko naririnig. Louder. Ano yung tanong? Aba, kurirat. Ate, paulit. apa, yun na lahat. Sa mga anak na Huwag maingay. sa mga anak na babae, sino yung mas madalas mong nauutusan at nakakasama dito sa yung pagsasaka? Sino daw Sagot pa pa? ha? Ibubago yung sagot mo. Magpasubukan kita. O sa isa daw guys. Oh, ako yun, guys. Wala man nagtulong ng buwan dahil wala man sila. Ayun pala, wala siyang choice, guys. Ako lang. Guys, Kuha-kuha dito tapos na ang ating tanungan portion. Shout out po kay Kuya Jeffrey Arcangel at sa kanyang mga kasama na si Kuya Ray, si Tito Roland, Jackson and Darwin. Hello po. Kumusta po kayo dyan? Ingat po kayo dyan sa Canada. Thank you. Thank you po. Yan guys, magpapalaro tayo sa team. Dahil medyo may budget tayo guys. May consolation tayo. Tagbabainte lang na. 20. Siyempre, meron din tayong 50, 100, at saka ang jackpot, 500. Pag hindi lang nakuha to guys, siyempre sa akin mapapalit. Kaya galing-galingan nyo guys. O, pila na. Balik ka kapain lang yan guys. Kapa lang yan tapos. O, piring. O, si auntie muna, mauna. Agalakit talatan. Bali sa isang ano guys, 30 seconds. 30 seconds. Ganito ha, sisigaw lang, wag yan ha. Itaas mo, para wala pati kami hindi namin makita. Kasi nakapiring na nga si ante. Oo, para
para pati kami. Oh, dito ako. Itaas mo. Ayusin mo pa. Hindi ko anong mga kaba ni... Timer start now! Dukot! Better next time. Mabilis mo lang kasante. Kailangan nagkapa-kapa ka. Next, si GJ. Oh, wait lang ha. Pag 5 seconds na lang, magbilang kayo. 5, 4. Okay. Timer start now! Papa. Lalay kang DJ. Oh, kamay ko yan, Jess. 16, 15. Okay. Jackpot, guys. Hindi mo pati na. Oh, wait lang. Maubos na yung 20 mamaya para sa amin. Kaya pala nagpapahuli kayo ha. Oh, wait lang eh. Ay, marami yung kiulan. Dukuting Timer start now. Isa lang. Wow, congratulations! Meron kang 100 pesos! Ano ang bente? Ayun o, sorte. Okay. Guys, si Mami Dragon naman. Ay, ba't tinataas mo, mamataya ka, ma? Okay. Oh, wala na. Timer start now. Okay. Okay. Mukhang sa akin mapupunta to, guys. Okay. Halo-halo Hindi tayo titigil pag walang nakakuha sa 500, syempre. Next. Okay. Wala na, ubus na yung bebe. Oh, wait lang. Kapag may sobra pa dyan, ikot balik. Mauna ka, hindi baka tayo last dalawa. Hindi bato-batupin sila. Kung sinong mag-ano. Timer start now. Makasapak ka naman, mama. Kinilabutan ako Makasapak naman si mama eh. Dalawa na lang, tatlo. Aray, ako sunod. Sa dulo ako. Na, wala pa kami. Galing yan. Magmatamis ang alaman kung magpili-pili pa ka. Timer start. Mamaya, tago mo lang eh. Okay, ulit. Timer start. Now. Si mama, huwag ka magkasapok. Nananapok ka. Nananakit ka. Kadaya. Oh, kadaya. Mula pa, binitawan. Okay, ilan pa ba? Dapat si Alec muna. Apat na lang kami. Dapat yan. Ako yung kasunod. Timer start. Now. Ayan na! 17, 16, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7! Para sa akin
ako sunod. Ako sa Alec mukhang ano ah. Saan nakalagay ang banda? Madami pa. Kita ba ay sos masilip. Ay, nalaglag. Ay! Makuha ko na sana ba para magtigil eh. Okay, timer starts na. Okay, yan. Isang dakot lang ha. Sandakot lang. Saan takot lang bakit ah? Ilan na lang yan? Ilan na lang? Secret. Ay, ginakabahan. Kabahan na siya. Okay, timer start now. Galingan mo na. Galingon mo. Ating dali guys. Aray, yan na ang oras. Pabilis mo ah. Start mo nga. Ikaw din. Hindi may ikot pang isa. Certain time. Yeah, si camera girl. Camera girl. Baka makuha niya guys ha. Okay, one, start. Ay, bakit tinanggal niyo? Dali, start na. Yan siya. Start na. Wait lang. Ay, baka ging bawas na tinanggal Follow mo. siya girl. Tignan ko nga lang. Next, isa. Hindi ka na. Ilan na kayo? Hoy, bato-bato. Bato-bato Ako din. Anong klase ang Okay muna ni Les. Okay muna, bato-batubig kayo. Iwan may tira mo, baka magbalik yan doon. Apat na yung 20 dito. bato-bato peg. Sino kayang swerte? Kung sino manalo, yun ang Tawag ka muna ng magdano kung paano. bato, pick. Oh, talo ka. Talo si Chacha. Okay, pireng. Galing mo yun Wala nang 100. Dilaw. Ako nag-angat, Nes. Wow. Videohin mo nga, be. Oh, yan na lang guys ang natira. Yan na yung natitira guys. Game. Yan na. Next, sino? Kamay. Si Alec. Bato-bato peg. Bakit parang senior mo na. Nauna yung dalawa. Sige. Senior mo na, pagbigyan mo. Baka daw makuha na natin kaya ngayon. Bato-batubig kayo na Nahuli kayo eh. Ano dyan mo dyan? Bato-bato. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Buga. Bato-bato. Ulit! 1, 2, 3. Ganon. Hindi, pang ganon. Bato-bato. O, ganon. 1, 2, 3, go! Bato. Ganon nante. 1, 2, 3. 1, 2. O, kahit ano. 1, 2, 3. Go! 1, 2, 3. O, sa pa. Bilisan nyo eh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ano ba talaga? 1, 1, 2, 3. Talo kante. Thank you. Baka kami ni Gigi. Start na. Hindi ka kayo dalawa ni Papa. Oh, may naula ka. Kami na dalawa. Dalawa ka. Wala nang natira. No, itang ilang mandaan. Sige kayo na. Oh. Sige. Bato, pick. Ulit. Bato, pick. Okay. Timer start now. Bato-bato kayo. Okay, li Papa. Tayo naman. Okay. Bato-batote. Pagbigyan niya siya. Ako na. Si Papa na lang. Mabait si Mami. Bago na, bato-batote. Ano na sa'yo? Okay. Ay, nakasilip. Kung ano-ano talaga si Daddy Dragon. Timer start. Ako nagataas na. Ay! Yan ang pwede na yan. Halo-halo. Yan ang pwede na yan. Pwede na yan.
Oh, bato. Batute. Batote. Talo ka, girl. Talo ka. Akin talaga yan! Pag sa amin, dalawa ni Peng! Okay. Peng. 4 na lang to, Peng. 2 20. Isang 50. Isang 500. Okay, go. Start. Now. Hala, JJ. Ito na yung chance mo. Meron pa? Tatlo. Go. 200 na nga kayo. Okay. 100 lang ako. Oh, bigay mo na sa 2 Peng. Kayo, Nes. Congratulations! Pang gasolina. Guys, tapos na naman po ang aming hapunan. Yes. Bali, ito. Nag-enjoy na naman kami sa aming palaro. Sana nag-enjoy ang Team DFL. Yes! Thank you! Siyempre, mas enjoy si JJ. Kasi siya ang nanalo. Balato!